Magandang araw po mga YouTube vloggers and welcome sa Chibugan and Drinks. Ito po, may isa na naman tayong masarap na episode. Ito ang pinagmamalaki natin, Lechon Kawali. Ayan, pork belly. Napakasarap. Putahe. Masarap din po para sa inyong drinks. Ito ang Chibugan and Drinks presenting ang pork belly. Ayan po, lagayin natin siya para lumambot ng konti bago natin prituhin. Ito po, lagayin natin ang ating pork belly. Ayan, lagyan ng bawang at saka ng laurel. Atin po siyang asinin para magkaroon siya ng konting lasa bago natin siya prituhin mamaya o pagkatapos nating i-drain ang moisture. Ito po, ayan, lagayin natin siya, takpan hanggang kumulo ang masarap na belly para sa lechong kawali. Eto po mga YouTube lovers, atin pong bisitahin ang ating pork belly na pinakuluan natin para sa ating lechong kawali. Masarap na pulutan, masarap na ulam. YouTube lovers, eto po, bisitahin natin ang ating pork belly para sa ating lechon kawali. Ayan, butas-butasan lang natin ng konti ng tinidor ang ating pork belly. Ayan, kinubutas-butasan para lumutong ang ating lechon kawali. Pasin natin siya para masarap. Ayan. Ayan na siya. Ngayon, ang traditional na pagluto ng lechon kawali ay piniprito, dinidip fry sa mantika. Pero ngayon, eto po, sa episode na to, sa masarap na episode ng Chibugan and Drinks, ay gagamitin po natin ang air fryer. Mga YouTube lovers, eto ang ating air fryer. I-on po natin siya at isa-set natin ng 400 degrees preheat sa loob ng 3 minuto. Ayan ang ating preheat. Tapos ng 3 minutes, balikan po natin. Ayan, tapos nang mag-preheat, ilalagay na natin ang ating pork belly para maluto na siya. Ayan. Ngayon, ibalik natin siya sa 400 degrees at lagyan natin siya ng 10 minutes. Ito na, after 10 minutes, YouTube lovers, pupunasan lang natin siya ng medyo matuyo ang mantika sa ibabaw. Ayan, gumaganda na ang kulay. Balik natin siya at bigyan natin ulit ng 10 minutes. Set sa 400 at ilagay sa 10 minutes. Ayan, mga YouTube lovers, eto po, tingnan na natin ang ating lechon kawali na pinarito natin sa ating air fryer. Palalamigin lang natin siya ng konti at ating hihiwain para makita
Eto. Hiwain na natin ang ating lechong kawali. Ayun. Napakalutong niya. Maririnig nyo. Talagang malutong. Ayun. Talagang napakalutong niya. Tingnan nyo po ang kanyang coating. Ayan. Makikita nyo. Brown sa gilid. At puti sa loob. Ayan. Narinig nyo naman kung gaano siya talagang kalutong. Iplato na natin siya.